ano? Malakas. Pati nga yung mga halaman na ganito lang kababa. Gumaganyan. Ang lakas sa ano, kawawa Oo. naman eh. Hindi talaga, di namin naramdaman na taas. Sabi ni nanay, matibay raw yung ano, bahay ni Kaling. Di maski nung unang paglindol. Sa kwento nila, Chinchin, di rin daw nila naramdaman doon. Up and down din ba yun? Ayan po, snack time, pizza. Pizza juice. Tubig na lang muna kayo. Sige lang. Iwan ko yung binili ko. Malapit talaga si nanay. Nag-improve ng lalo. Kurang na. Kurang mani ka no. Makita mo, mas baka, mas labis ka pa. Bigyan mo na yan. Ubusin na mo na yan. Pizza na po, hindi na, ano. Hindi na tinapay. Ang umpo mo nanay. Kuha na. Pizza dish. Pizza juice. Pero kung di lang, di na. Alam. Ha? Alam mo. Alam rin. Kasi, wala kong kuha ko yan. Adi? Kasi Ano ko yung vlog yan? Sabi ko siya. Ang po at panibagong vlog naman tayo. Ha? Amen. No, di beam. Kasi? Adi, tayo. Beam mo no. Sabi kaya ko hanging. Tanging, ano, hanging bing. Ano? Hanging cabinet. Hanging cabinet. Beam. Ya, ito tabi bakal ya. Anong bakal? Ako nakakabad. Adi? Ito dana. Adko. Kaso mga lukot. Lokot nga. Sadyo. Grabe. Sa kulungan ka dito. Ano na yan? Dana mo yan. Agdan, kabra. Huli mo yan tayo. Ayun ma. Ito ko na bakal. Ito. Kabra. Ano yung putol-putol lang? Umatulog siya. Kaya rin mo kasi. Kumain na lang kumain. Nakatripad na mapay ka magda. Nakadurog siya. Tunog pa sa aeroplano. Mamo. Nagring ka man na naman so. Ngayon lang ka naman. Sabi hindi pagpalay ko. Wala kan, di pupuronon. Ito. Di naman pupuronon nga ni. Pagkaraiwagon. Sabi niya, Ken, may nangayapan na. Full charge man ka na, full charge. Full charge. Magtutulak pa ko. Pupunduan nga niya. Ay, hindi talaga yan. Tapos di na, Traffic mong pala nito. tapos di mabuhay nga ni. Amo. Saan sa naiyak ko? Saan sa naiyak? Tubig kumuul. Biro mo. Yan sa mga kaibadi ah. Yan sa kayat ang buhusan nito. Daman simento. Daman simento. Ay, ako pala. Kanton mo. Ano ba? Kusman siya.
Kamit baga. Kulang nga ito, no? Kulang. Tamaan sa dito. Ginamit ang ito. Ito, bukas ko. Ay, sana di po dito na. Talagang tamo na ako inahabol ko. Boss, ha? Dapat mo. Mabatid ako. Kulang naman ito. Boss, ha? Ano? Pagkakaroon. Ay, may Forma! Forma! Ano, maba! Adi, nakatindog. Adi, adi. Ito ah. Kamu adi. Alin na lang sa kuha. Alin na. Busing, alin mo. Sobra. Hindi mo, maba man. Lukutan. Saan mapabutan sana? Kami nga putol na sana, putlo na na. Apuro. Tuwaro lukot yaw putlon sana, tama. Gabutin ninyo ang mga pako. Martil. Ito sa food. Para meron kita martil yung wala niya sabi. Hindi pati martilyo sa wala. Wala to yan. Dinaro din lang. Cut. Uy, ano? Ay. Oh. Ano? Kamu na. Bago ko tatawag ka rin. Kamu na, kabisara ko na hinini. Sa'yo pa na buwa. Si Bibi. Magaling na kamo. Pantay mo. Yan. Kaya. Baliw na dyan. Baliw pa rin.
Bansag kaya ugot. Legendary. Bansag kaya ugot. Sad pangingan ko. Hindi nga pagkatalon. Alam mo kung di na nakaroon. Papansin ko yan. Basin natin. Tawa na dito dia. Ya, tawa na yan. Dia, reforma. Basin natin.
Yan sana, padusan na. Wayan sa kayan. Ito na, tindog. Hindi na ganda. Tulog. Yan na, hindi ako nakaputol. Huwag naman puro. Wala ka dalawa. Sa to. Siding. Tulo na ito. Tindog. Wala pa. Ito. Ada, ipako na. Kamu kayo. Kamot. Ako na sa bago pagkakot-kubot ko kasi. Kamulitin ko badyaw. Karga dito. Wala mo, di nakakasarit. Pasapot. Yung flying kiss. Ang udangan, di. Hindi nga din naman ba mo nagka-asin sa ulos.
basag palitan ng bakit. Sali. Ayan. Tatlo ko. Hammer. Kasi mo, ano pag Ngayon nandito ka. Mga 20 minutes lang. bago pa. Bago pa. Renta lang ang agad. Ha? Renta lang agad. Iba pa sa atin. Tulong vlog. Wala na. Upload mo to, boss. Edit na ni. Hindi pa nag-upload. Paglindol. Hindi na tinag ang Bahay ni Tristan. Paglindol. Kamu, no? Walang kaba. Ay mga paring Jason na naglindol na naman pero sila nanay na nila, sila talin. Naramdaman nila yung lindol mga alas 9. Kami dito sa taas, hindi namin naramdaman yung lindol. Hindi talaga namin naramdaman. Pininto lang nila pagbaba na nag-slack. Sabi nila na ibig sabihin daw matibay itong bahay. Ang naramdaman ko, yung merienda. Merienda. Kasi nagugutom na si. Pizza. Pizza Jis. Oh. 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 Dito pa. Yan po at sarado na. Yan.
biga. Ito yung beam. Okay na. Ayan, time check natin. 11:12. At maya paka ano po niyan, paka fix niyan. At baba na rin sila kasi break time na rin. Tapos siyempre magla-live tayo. Alright. Baba muna tayo. Pero dito malakas yung ano, yung lindol, nararamdaman dito. Saan? Yung kanina. Oo, Ramdam talaga. tapos gumagano talaga yung ano, Oo. yung candle namin. Oo. Gumagano, no? Hindi talaga namin naramdaman. Kasi naramdaman namin, bababa kami. Ay, ang... Oo. Naka-scaffolding Kaya pa. nga kahit posible eh. Oo. Nasa taas kayo eh. Ang sabi ni nanay, Lakas daw sa ano. malakas. Pati nga yung mga halaman na ganito lang kababa. Gumaganyan. Ang lakas sa ano, kawawa Oo. ng ano yung Hindi talaga, di namin naramdaman sa taas. Ang sabi ni nanay, matibay raw yung ano, bahay ni Tali. Di maski nung unang paglindol. Oh. Sa kwento nila, Chinchin, di rin daw nila naramdaman doon. Oh, up and down din ba yun? Sabi dito, ganyan. Ramdam nyo? Tumayo pa si Talin. Sabi ko, huwag kang tatayo ta. Oo, may hilo. Ka, May hilo. nahilo ka. Dapat upo Sabi, lang. nakahiga lang gano'n. Tas inom. Gis yun eh. Inom ng tubig. Inom ng tubig. Kami di talaga namin naramdaman, naka-scaffolding pa kami sa taas. Ha? Bakit? Eh, nasa taas kayo. Sabi, Oo. hindi nyo naram- Hindi talaga. Kami nga nakapadyak. Naramdaman ko gumanyan. Sabi nga ano, ante, naglilinog. Oo. Oh. Eh sila, sabi niya namin, ang lakas, gumaganyan yung ano. Kasi kung naramdaman, baba kami kagad nun. Matibay yan, matibay na yun. Matibay. Ay, back to barak muna po kami. Nay, dumaan kami sa barak. Oo. Ganyan. Baba muna natin to, baka Pabot mo.